Good morning! 5 o'clock ako nag-parlor, pero kakabangon ko pa lang. Yan ko pa itong ano eh. Ayan ang lulutuin ko ngayon, guys. Yan, chicken with broccoli in mushroom sauce. Recipe ni Sis Melanie. Ayun. Since walang pasok kapon si Chris, ngayon ko lang maluluto. Ayun. Good morning! Ano ko pala? Good morning, Nak! Ayan na lang din yung breakfast mo? Yung broccoli? Coco Crunch? Pancake? Sige, wait lang. May syrup dito yung bigay ni Lola Lodi mo. Uy. Piprituin ko muna tong chicken breast na minarinate ko kahapon sa salt, pepper. Salt and pepper lang. And then, napakuluan ko na. Binlunch ko lang ulit sa malamig na tubig para ma-stop yung cooking process. And then, ito na yung bawang sibuyas. Tapos, ayan yung baby potatoes. Kasi, ang sarap nung yung ginawa ko kahapon na baby potatoes. So, sabi ko, gawa ko ulit. Yan yung kalahati eh. And then, ito na yung cream of mushroom. So, yun. Prito muna tayo, guys. So, yung aming mantika. Si Chris na ligo na. Wow. Yan, bin-round ko lang, guys. Set aside na natin. Tapos, magigisa na. Turo ka muna konti. Yan. Same pan. Doon ko na lang din igigisa yung bawang sibuyas. Bong. And then, add yung cream of mushroom. Add natin ang water. Then, simmer lang. Since may lasa na yung mushroom soup, din ako maglalagay ng ang salt and pepper. Kasi na salt and pepper ko na rin yung chicken. So, simmer lang natin to. And then, add the broccoli and yung mushroom. And yun na. Balik tayo mamaya sa finished product. And for his bao naman is special mond. Tsaka mango juice. Yun. Ito yung pinamili namin nung nag-grocery kami. Pinili ko kasi dahil sa box. Kailangan ko yung box sa pag sa shop. Mostly kasi large big orders na. Ayan yung mga pambaon. Bebe ko. And then, nasa yung baonan niyang pangkanin, pang lunch. Ito ko natuwa. Sa roll yun ng tissue na yun. Sobrang kapal. Tsaka matipid gamitin. Mas matipid siya kaysa yung yung nakaganito. Sobrang niya lang. Feeling makapal lang. Anyway, ayun. Nagko crunch lang si baby. Ayun, di na nga di na inubos yung milk. Busog na daw siya. Balikan natin yung ating niluluto. Ito ba kanin? Luto na ba ito? Here's the finished product, guys. Yay! Sobrang sarap. Promise. Gawin nyo din sa mga babies nyo. Mga pumapasok sa school or sa office, sa inyo mismo, sarili nyo, sa pamilya nyo. Ayan, grabe. Sarap-sarap. For sure, may enjoy ito ni Chris.
Ayun. Ayan. Simmer ko lang muna konti para mag-thicken yung ano niya, yung sauce niya. Then, ito na yung baby potatoes. Baka i-add ko rin yung baby potatoes dito mamaya. Sarap ng sauce eh. Sayang. So, yan. Thank you, Mel, sa recipe, sa idea. Bawang na ideas. Yan. Sobrang simple lang, sobrang dali. Pero, napakasarap at healthy. Affordable pa. Vitamins muna. Ang batang makulit. Ano daw nila ngayon? Tigas. Ano nyo ngayon, nak? Picture. Pictorial. Wait lang. Para sa IV. Ang tigas naman yan. Parang isa. Ay, binigay ito ni Tita Connie. Thank you, Tita Connie. Ito nga yun. Hindi ko nga naubos yun eh. Hindi mo naubos, hindi mo kamo tinuloy-tuloy na. Oo, nasa na yun? Ito nga. Bigyan Tita Connie. Okay na. Close it. Tapos putulan ko muna siya ng kanyang. Asan yung pamutulan ko? Ayun kunin mo yung green. Siyang kuko mo yung mas mahaba pa sa akin. Yung ace na... Saksak mo muna ventilador. Init eh. Good morning, Conan! Tingin-tingin ka dyan, Conan. Ay, sus! Ay, naku, ayan na naman sila. Na good morning lang ako sa isa eh. Naku, ayan pa yung isa naririnig ko. Tada! Naku po, ayan na, ayan na. Ayan na. Ano? Aray ko! Aray ko! Baba na. Dalit, magpuputol ako ng ni Kuya Christy. Baba na! Oh, ayoko na naman. Kagat ka na naman, Tipi. Bad ka talaga, Tipi boy. Hinihila ako para maglaro. Edit muna ako ng vlog kapon, guys. Since maaga pa naman para mag-pack ng sa Shopee. And inaantay ko din yung confirmation ni Shopee pa kung sino-sino mga pick up today. So, yun din ang kagandahan ngayon sa Shopee, nakakatuwa. Kasi, hindi ka mawawala or wala kang makakalimutan. Although may miss out kami, may miss out ako. Siguro nakakadalawa na ako kasi yung quantity, hindi ko na-check. So, ayun, miss out ko. Pero, ano naman mga buyer, mga understanding naman. So, ayun. I'm glad. And yun, inabang ako balita, guys. Kasi ngayon diba, yung first day ni Duterte, or ano ba? Ano ba tawag doon? Inauguration? Tama? Yun. Inabang ko yung balita. Then, what else? Yun, tatapusin ko yung episode na pinapanood ko kagabi, yung Korean novela. Hindi ko natapos, nakalahati ko lang eh. Yung talk nyo na ako. May pagkain naman na sa labas, sa taas. So, wala na akong isipin pa for lunch. Kasi madami yung niluto kung ano yung pambawa sorry, hindi ko na siya tatawagin ko Lokoy kasi big boy na daw pala siya. Ayun, madami yung pambawa na niluto ko para kay Chris. So, yun na lang din. And then, may tira pa kagabi na adobo. Ayun lang. And then, what else? Mamaya mag-ano ako, guys. Mag-fill na ako ng aking skincare. Updated skincare routine. So, we'll see you later. Edit lang muna ako. Hindi ko lang ako nakapag-shoutout kagabi, guys. Kaya mag-good morning na lang ako kay Miss Gloria De Jesus, kay Dan Castillo, tsaka sa office mate niya or workmate niya na si Chris Nova Paraiso. Hi! Thank you! Wait lang, meron na naman. Before na naman ikunanin, namumuti eh. Namumuti ang aking lens. Yan. Tumabo naman tuloy. Ayan. Kay Chris Nova Paraiso nga. Who else? Lang nga, madali ko lang, guys. Yan lang pa nagpapa-shoutout dito. Ito kasi na I am Sunshine. Hi! Kay Titanium. Hello! Salamat sa support. Mac Daniels. Siyempre, lagi yan andyan.
Kay Gian F. Sawal. Ayun. Love story daw naman ni Froggy. Who else? Who else? Who else? Kay Maricel, yung ano niya daw, yung pamangkin niya. Wala kang binanggit na pamangkin. So, ayun. Comment mo na lang ulit si anong name ni pamangkin. Okay? Neneth El Bornilio. Hi! Thank you. Pero pa dito, asan na ba? Naman. Basta mamaya na guys yung iba. Good morning lang muna dun sa mga nabanggit ko. Morning! Happy Thursday! Last day of June. Diba? July na kaagad. Bilis-bilis. July, August, September. Mag-Weber months na naman. So, ipon-ipon na ng mga pang-gift. Diba? Saan kaya pupunta si Jackie? Hindi mo nakikita. Hindi ka ba nakita? Papagiling ata ng pagkain ng aso. Ayun, nag-text na yung nag-text. Nag-confirm na yung Shopee kung sino yung mga ipapaship ko today. So, mag-pack na ako guys. Ready ko lang, unahan ko lang si Kuya Ryder. At ilang araw na ako nung unahan nun. So, nakakahiya, pinag-aantay ko siya. Pack na muna ako. And then, ano pa yan? Mananood pala ako ng balita. Tingnan ko sa inauguration ni President. Ito. Hi, Jibu! Hi, Jibu, Jibu! Ang dumi na ng ano mo, Jibs? Ha? Ang dumi-dumi na ng ano mo? Kumain ka na? Kumain ka na? Never. Ay, wow. Ano ba to? Hindi na gumagana itong remote. Ay, colors. Mamaya na nga. Pakain mo natin si Jibubo. Konti-konti lang. Jibu! Jibu! Ayan, tama na sa'yo yan ha. Konti-konti lang kasi malaki ka na oh. Maskip ka na dyan sa ano mo, bahay mo. Ay, oo nga. You're super laki na, Jibu. Sabi ko nga si Papa, lipat na si Jibu sa sa mas malaking aquarium. Ayaw ko ba Jibu yung pangalan yan? Ayan oh. Sa kulungan lang. Si Froggy na naman yung pangalan na yung Jibu yung tawag. Ayun, Jibu na tuloy yung name niya. Yun guys, pack na nga muna ako. Baka maabutan naman ako ni Kuya Ryder. Hang bango, bango, bango. Diyan sa Peret. Sili ka, borlogis pa. Nakaka-enjoy magluto, no? Yung mga ulam nyo kagabi. Meron pa din. Ang chuboy! Ang chuboy! Ang chuboy na mabantat! Ay, hindi ay, kabango-bango yan eh. Bango ako, tita eh. Bango ako always eh. Ay, susisoy. Ay, chuy, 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 chuy. Wala si Lola? Wala si Lola? Ha? Nasaan ang Lola? Ha? Yun, tapos na yung ano guys, yung panunumpa ni VP Robredo. Medyo masakit sa lalamunan kanina. Nakakaiyak. Nabangan ko yung kay President Duterte naman. Oo, sana umunlad ng Pinas. Diba? Mawala naman sila ulo. Sa baba akong makikikain guys. Bit-bit ko yung broccoli. Tsaka kimchi. Habang nanonood ng... Oh, kapagod eh. Ito kasi mga tawad na umakyat eh. Ay, ako talagang bumababa.
Ayan, kain tayo. Bit-bit ko yung ano. Goal, paano nga, boy? Ayan, tapos ang kimchi namin. Kain tayo. Breakfast. With ano lang, with laing pa. Dala ni Papa. And spicy. Laki mo. Kain-kain. Si Jo. May Milo ka, buntis? Penge. Kain tayo, guys. Ayun. Excited ako dito sana eh. Si Tatay Digong na. Tatay talaga. Ingay ni Papa? Ang ingay ni Papa sa taas. Ano ba yan? Si Kitty! Ang cute ni Kitty. Sinasakto talaga nilang 12 eh na. Sayaw mo na, baste! Rock and roll ka muna. Right hand for your oath of office and repeat after me. I, please state that you, Rodrigo Roa Duterte, do solemnly swear that I will faithfully, and conscientiously fulfill my duties as President of the Philippines, preserve and defend the Constitution, execute its laws, do justice to every man, and consecrate myself to the service of the nation. So help me God. Woo! Official na! Oh my gosh! Tignan mo itong isang to. Kanina nagyaya na maligo eh. Tagal-tagal. Ayun, may pupuntahan kasi kami. Sa Rob. Robinson ba? O Glorieta? Yung bibili kami ng ano niya. Razor lang naman, guys. Alay na pupunta, razor lang naman. Kasi wala dyan sa, ano, sa mga groceries. Na pinunta namin kahit sa Mercury. Wala. So, yun yung pang ahit-ahit niya ng ulo niya. Yun lang din sa ginagamit niya. Yung Mac 3 ba yun? So, yung... May Mac 3, ayoko na nun po. Kaya mo na nun? Yung ano lang sana, bibili namin yung... bago na. Yung pinaka-blade lang talaga. Kasi yung handle meron pa siya. Kasi mukha ngayon yan. Anyway, ayun. Tara na! Init na ako eh. Si Kulokoy wala pa nagpaalam sa akin kanina. Mami, maliliit ako ng uwi kasi attend pa ako ng meeting namin sa ano, sa... Mga guloin. Sa altar server daw. So, yun. Sabi ko, sige, okay lang. Iyan o, ibili ko na lang din siya kay, ano, kay Jackie tsaka kay Emma. Sana nag-vlog si Emma. Sana nadala niya yung ano, yung camera. Enjoy daw siya, gusto niya daw din mag-vlog. So, yan. Tignan muna ako, guys. At nag-ano na ako, oh. Nalilimahid na ako. Nagpaahid lang ng ano si Froggy ng ulo. Tapos alis na kami. Sabi ko, wag na kasi lagi lang naman siya nakasombrero eh. Ayaw niya, gusto niya skinhead lagi. Yun. Wala, parang sabi ko, natamad na naman akong umalis kasi hapon yun. Kaso, sabi ko doon, gusto lang lumaboy or lumaboy kasi ilang araw na naman dito na kami sa bahay. So, ayun lang guys, nantay ko na lang siya. Nagkilay lang din ako and then yung binigay sa akin ni Ana. Maganda pala siya, in fairness. Ano din sa lips. Asa na yun? Itong sugar tint. Tama ba? Sugar tint. Ayun. Canders. We're here sa MOA guys. Sa Watson. Hanap lang siyang ano. Ito na kasi Mac 3 oh. Ito yung hinahanap niya. Got the plastic one, the contraption. Ano lang pala to? Yeah. Ano pala laman? Lagi pang ano, malaking okay. Kabawasan sa kanila ito. Pero sayang yung ano natin doon, yung handle. Tagal din eh, no? You can buy this. Ilang taon din yung inano nun eh, no? Turog mo. Pero okay pa siya, oh.
Ito, Mach 3 din, oh. Sensitive. No. Inaahit niya kasi yan sa ulo niyo. Yeah. Tingnan niyo. Nagpa-skinhead na naman siya. Tada! Daming dugo, daddy. Dami na? Hindi naman, konti lang. Wala, yun lang ang pinunta namin dito, guys. Mowa. Buti na lang kapitbahay lang namin ng Mowa. Lipat kami dito sa hypermarket. Baba! Yan, wait lang. Pakita ko lang binili ko. Ayun. Itong shampoo, tea tree and mint, ang bango. Parang yung mga ginagamit sa salon. Yan, 99 pesos lang. Bukod dalawa. Dito na pumili ng mo, deodorant mo. Old Spice. Kaya lang guys, mga pinamili namin. Mga essentials lang dun sa shop. And then yung mangilan-ngilan sa Daiso. Yun lang. Tapos babalik kami dun sa sa Watsons para dun. Yun na ba? Ay, hindi pa. Babalikan mo na ba yun? Uli natin. Ha? Hindi ko Ano? Mach 3 na lang ulit? Sabi sa'yo eh. Tsaka na lang palitan yan eh. Then, uwi na kami. Turod na yung handle eh. Pwede pa yun. Bakit nakikita ba nila yung handle? Hindi yung pag hawak mo kasi yun. Hindi katagalan ng, it's a big area to shave. Dito, sa harap. It's easy. Then getting at the back, it's not gonna be easy because it's slippery. Wala yung traction eh. The Gets rubber ko na. thingy. Cut rin. Aking hanger eh. Cheese natin. Favorite niya to. Cheese this time. Yeah. Pwede yan. Itong jalapeno peppers. Ginagawa niya itong side dish. Grabe. To describe it, when you devour this for orders or you get mixed up with nachos with cheese and these are atomically yummy. The bomb. Don't go for the ones that are wallowing in water because they stink. These are with Vinegar. and What? tectonic. Ewan ko, tectonic. Tectonic plate. Tectonic. Hold on. Tectonic plate daw, guys. Tantric. Where is it? Turmeric. Turmeric. Keyword. Luyang dilaw. Okay. Then, ito binila ko si baby. Pang art niya. And to ruin the walls again. And then, USB light para sa laptop ko. Then, ito di ka naman nag-yosin eh. Bumili ka na naman ito. Tatangayin na naman to ni Conan. That's a reserve. Dalawa to di. Di pwedeng isa to. 2466 yan eh. Oh. Malayo pa yung Huwag na yan. And then, some toothpaste and mouthwash, chocolates, steak knife. Yun lang. That's it, guys. Para na rin ako nag-haul dito. And then yung mga yan. Mga lagayan ng kung anik-anik. Pauwi na kami, guys. Kaso ito daw gusto ng may sabaw. Hey, why is it you're talking that's facing Ikaw, sinasabi ko na ikaw. Ikaw, gusto mo. Ayun, ito na yung grocery namin. Hindi nga siya grocery actually. Puro lang siya lagayan ng mga kung anik-anik. And then, chinata ko ni Kolokoy. Tinatanong kung pauwi na daw kami. I said yes. And if gusto niyang donut, ayun, magbili ako ng Krispy Kreme. Then, napadaan sa Jirbo kasi, super sale. after how many years? 10 years ata, daddy. 10 years plus. Bago ka ulit nakapag-wallet. Yung kinukwento ko kasi sa inyo guys na yung... Money clip. Ha? Money clip. Hindi, yung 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 na-snatch sa kanya. Simula nun din na siya nag-wallet.
Share ko din yun. So, ayun, kaanuhan niya, kalasingan ata na ano, nawala nandun yung mga IDs niya. Ayun lang. Puro ano na lang siya ng coin purse. First, ano yung nilagyan mo dati? Yung Coin purse. parang ano, two-fold na Alin? nalagyan ng lisensya. Di ba? Yung brown na siksikan ko lang ito. Oo nga. Nalagyan ng... Ay, yun ang pinakauna mo. Oo, yun talaga, yung license sana. Ano yung free yun doon sa Gearbolt? Free ba yun? Anyway, we're here sa ano, Ramen Nage. Made by Japan. Kain lang kami and then uwi na. Actually, tatakam ako sa ano eh. Gusto ko sana sa bahay na lang kakain. Kaso, ito, gusto na lang something may sabaw din. Kasi nagluto si Inday. Ha? Nangasip ka. Gusto niya nga kanina, ano, manginasal daw. Yung sabaw sa manginasal. Ang daming tao. Kaya naman daw mangga. Ikaw naglilihito. Buntis na ako. Charot. Ikaw naglilihito. Ayun. Kasi ano, si Inday nagluluto ng tawag doon, upo na may sardinas. Sabi ko, tiran nga ako. Akamo. Sige, bilang ng mga coins kalbo. Para kang si ano, si Pato. Yung incoming ano. DLG ba yun? Si Bato? Hindi, chief of police yun. Chief of police. Kasi may pinapatay na chief of police si ano. Sa pinaka ano ng movie, yung leader ng sige-sige. Rumor has it, he's in cahoots with De Lima, and you all know who's De Lima, the lady that, you know. Huwag natin pag-usapan niyang politics, ano ka ba? Baka Okay. papatay din tayo. No, it's all over the internet. Alam na yun. Here's our food, guys. I'm having the Red King. Level 5 daw yung anghang niya. And si Daddy, ano sa'yo, Daddy? Butaw? Let's see it. Wish ko lang kaya ko yung kanyang... okay na. Thank you. Buhay pa kami rin. I'll let you know. Grabe, guys. Parang fire noodles lang. Tingnan nyo kung gaano siya kapula. Oh my God, level 5 pa lang yan, ah. Pero grabe na yung anghang. Oh my. Yup. Lasang balot. Lasang sabaw kasi ng balot yung sabaw niya. A little more a while ago, I'm not feeling well. I'm actually sick. I'm feeling I'm going to puke because I'm not dizzy, but it's turning upside down. It's coming out. So it's gonna be a feat of impossibility to finish this. Ay lang yan. Pero super ha, grabe. Nagano na nga ako, nag-cheat na ako. Binuksan ko na yung isang ano, box ng donut. Kasi, ano? Anong glaze nga yan? Honey glaze? Sugar glaze? Sugar. Pang ano sa ano, sa panghang. Kasi hindi pa rin talaga kaya. Super! We're home na, guys. Kanina pa. Ginagawa lang kami, tinukting-ting lang kami ni Daddy. Ayun, tulog na yung aming uniko iho. Kailangan na rin namin mag good night. Yeah. Kaya tinaantok na ako, pero kailangan ko pa magano. Umami. Freshen up. So good night, we'll see you tomorrow. Final word. Good night. I'm looking at the camera and seeing it. Sa'yo, oh. Yeah. Yeah. You know what? At Moa, it was a bad eating experience na sa pangalan store na Basta ramen. that's not gonna be, we're not gonna be doing any repeat orders there. Talagang, I can't say the worst kasi I'm feeling nauseous and kind of pukey. Yeah, it's a big challenge chewing on the yummy food. Lasang balot yung
sabaw, yung broth, and meat and vegetables are all colorful and yummy, and yet, yeah, I have to toss it out and pass. It's the worst. Sorry, pero your restaurant is good, pero Hindi kasama yung ano mo. we won't be doing any repeat comebacks there. Anything else but that place. And finally, for the last word of the day, remember, haters eat dick. Good night. Good night.